Ang asawa ko po si Alvin. 20 years old po ako nang mabuntis. Ang panganay ko po, ipinanganak ko po ng September 30, 1997. Siya po si Charvin. Pangalawa ko po ay si Byron po, February 1, 1999. At yung bunso po namin ay September 8, 2000. Tanging naiisip ko lang po talaga nun, papakain ko po ng 3 beses sa isang araw, mapag-aral, lumaki yung anak ko, magkaroon sila ng takot sa Diyos. Yun po yung pinaka-aim ko that time. Ang pagsasama po namin mag-asawa noon ay hindi payapa. Dahil siguro din sa murang edad na nagkaroon kami ng pamilya. Nandun pa po yun sa pag-iisip ng asawa ko na yung kalayawan, yung barkada niya po nandun pa rin sa kanya, hindi niya pa rin naaalis. Kasi po, ano po siya mabisyo, nasa pag-inom. So, nung time na yon, wala akong makakapitan, kundi ako lang. Akala ko po, basta nagmamahalan okay na po, magiging masaya po. In-expect ko po talaga na mahal naman po ako ng asawa ko. So, magiging masaya po kaming pamilya. Kahit po nagbibisyo siya, hindi po pala. Si Charvin po, ang unang diagnose po sa kanya, epilepsy. Tapos po, binigyan po siya ng maintenance na gamot para hindi atakihin na siya ng seizure niya. Sa bahay lang ako, nakakulong kaming 4. Maghihintay lang ako ng asawa ko pag darating po. Saswertihin po kung hindi po siya lasing. Sa time na magulo sa aming pagsasama, kinapitan ko po ang Diyos. Noon po, kaanib po ako sa Jesus Miracle Crusade. Ang asawa ko naman po ay debotong Katoliko. Hindi na po kami nagkakasundo kung saan talaga kami magkakaisa ng pananampalataya po. Sa Jesus Miracle Crusade po, Hindi ko po naramdaman ang presensya ng Diyos sa relihiyong iyon. Kaya hindi rin din po ako panatag na dalhin ko yung mga anak ko o maging kaanib dun sa relihiyong ko noon. naghanap kami ng tamang relihiyon, naghanap kami ng kaligtasan namin. Pagka Biblia tinanong natin, alin ang nasakop ng dugo ni Kristo, natubos ng dugo ni Kristo, mga kapatid? Iglesia ni Kristo. Kaya kung gusto ng tao, malampasan niya ang lahat ng mabibigat, kakilakilabot na mangyayari sa mundong ito. Pagka malapit na ang araw ng kawakasan, kailangang nasa loob siya ng Iglesia ni Kristo. Tayong bayang hinira ng Diyos, mga kapatid. Hindi maliit na bagay yan. Nang kayo ay mag-iglesia ni Kristo, hindi kayo nagkamali ng ginawa ninyo. Hindi kayo nagkamali ng inyong desisyon. Tama ang ginawa ninyong desisyon. Sapagkat nagkaroon kayo ng tunay na kaugnayan sa ating Panginoong Diyos. Inaring dapat kayo ng ating Panginoong Diyos. At pagdating ng araw ng paghuhukom, meron kayong kaligtasan. At anuman ang ating masagupa dito sa buhay nito, kahit gaano pa kabigat, hindi tayo pababayaan ng ating Panginoong Diyos sapagkat yon ang pangako niya sa kinikilala niyang sariling bayang hinirang niya.
Nagtrabaho po ako bilang isang call center agent po at naalala ko po ang ka-office mate ko na si Helen na may nabanggit siya tungkol sa Iglesia ni Cristo. Sabi ko, bakit hindi ko itry sa iglesia? Yun po yung umpisa na kinontak ko na po yung kaibigan ko. So, sabi ko po sa kanya, pwede ba akong pumasok sa Iglesia ni Cristo? Siyempre, nagtanong po siya, bakit? Ang sagot ko po, gusto ko po kasi yung anak ko may mapasukang relihiyon na magtuturo at mag-guide sa kanila. Unang-unang event po na nadaloan ko sa Iglesia ni Cristo. Pagsamba po. Naramdaman ko po ang presensya ng Diyos sa loob po ng kapilya ng iglesia nung time na sumamba kami. So, dun po, nagpatuloy po ako nang nadoktrinahan na kami after nung pagsamba na yon. Nagpasalamat po ako dahil natawag po ako ng Ama. Kung hindi po ako natawag, baka hanggang ngayon, kahit po pala anong panalangin ko, hindi naman po ako nasa tamang reliyon, hindi rin po ako maliligtas, kawawa rin po ang anak ko. Pagkaraan po siguro po mga 2 weeks, nakita ko po ang asawa ko, kausap po ang destinado. Nilapitan ko po ang destinado, sabi ko, bakit niyo po kausap ang asawa ko? Sabi po ng destinado, magpapadoktrina daw po siya. Siya po ang nagkusa na magpapadoktrina. Malaki po ang naging pagbabago ng asawa ko, ng ka-Alvin, nung naging kaani po siya ng Iglesia ni Cristo. Hindi na po siya nagiinom. So ngayon po, prioridad niya na po yung pamilya kaysa sa bisyo. Nang narinig niya ang aral sa iglesia, nagkaroon po siya ng tamang kaisipan. Pinahalagahan niya po yung pananampalataya. Naglighten lahat. Naging mas magaan ang buhay. Mas masasabi pong mas masaya. At mas may time kami ng manalangin, ng magkakasama. Kaya nung dapat nating sampalatayanan ang Iglesia ni Cristo, hindi pababayaan ng Diyos. Kaya tama ang sabi ng Biblia, huwag kang matakot, huwag kang masindak sa anumang bagay, sapagkat ang Diyos ang kasama ng bawat isa sa atin. Hindi niya tayo pababayaan. Kaya kung sa hinaharap na taon, alam nating bibigat pa ang kalagayan ng buhay dito sa mundong ito, mamalagi lang tayong Iglesia ni Cristo, hindi tayo pababayaan ng ating Panginoong Diyos. Yung lahat ng sinasabing yun ng Biblia na pangako sa atin, tinutupad po ninyo yun ng Diyos. Yan ang ating sampalatayanan. Hindi tayo dapat mawalan ng pag-asa. Hindi tayo dapat panghinaan ng loob. Hindi tayo dapat matakot, mabalisa, anuman ang masasagupa natin sa buhay na ito. Napakahalaga ng ating pagka-Iglesia ni Cristo.
palang kondisyon eh. Para hindi tayo pabayaan, hindi tayo abandonahin ng ating Panginoong Diyos. Ano raw ang kinakailangan? Tiyakin natin na tayo ay may takot sa Panginoon at tayo ay sumasamba sa Kanya ng tapat. Pagka tayo ay nasa gusaling sambahan, ginagawa natin ang ating pagsamba sa Kanya. Ginagawa rin natin yung ating pananalangin sa Kanya. Ang sabi ng Biblia, ang Panginoon ay nakatungo upang makinig doon sa mga panangis ng ating puso. Bakit gusto ng Diyos kasi? Makita sa atin yung tunay na pagtitiwala sa Kanya. Paano po ba yung tunay na pagtitiwala sa Kanya? Hindi sa pamamagitan lang ng bibig, kundi makita niya sa ating gawa. Sa paano pong paraan? Dipit man tayo, mabigat man ang suliranin na ating kinakaharap, ngunit hindi natin siya iiwan. Nandoon tayo sa pagsamba. Hindi tayo mawawala ng pag-asa sa pagsamba. Hihingi tayo ng tulong sa ating Panginoong Diyos. Puprotektahan niya tayo. Hindi niya tayo pababayaan. Ibibigay niya sa atin ang lahat ng ating mga pangangailangan. Maging seryoso tayo sa ating mga paglilingkod sa Diyos, lalo na sa ating mga pagsamba sa Kanya. Huwag nating pabayaan ang ating pagsamba sapagkat yan ang susi para tayo pagpalain, para patuloy niya tayong biyayain. Hindi tayo pabayaan anuman ang masagupa natin sa buhay na ito. Kinakailangan nating tugunan yung ating pagiging tunay na bayang hinirang ng Diyos. Huwag tayong tumigil sa pagsamba. Gawin natin yung puspusang pagbabagong buhay. Hindi tayo pababayaan ng ating Panginoong Diyos. Ang una po, epilepsy po ang ginagamot. Pero po, nakakitaan po siya ng kakaibang sakit. Na-diagnose na po siya. Nalaman na po yung tunay na sakit niya, which is yung thalassemia po. Ang thalassemia po kasi parang severe anemic siya. Yun po inherited na sakit po. Wala po siyang tiyak na kagamutan. Sobra pong hirap nung time na yun na na-confine yung anak ko kasi hindi pwedeng maiwan ng si Sharvin sa ospital. Talagang nakahiga lang siya. Lagi po kami nananalangin. Yun po talaga ang pinanghawakan namin. Ililigtas ang anak ko. Lumuwas po yung mga Diakonesa. Nagpahid po sila ng langis. Then after 2 weeks ng pagpapahid, naka-recover ng unti-unti ang ka-Sharvin hanggang sa makalabas kami ng ospital. Tayo makalimot, mga kapatid, na ang Diyos natin ay tunay na Diyos. Nakahanda siyang tumulong sa atin. Kaya lang ang gusto ng ating Panginoong Diyos, patunayin natin sa Kanya yung ating pagtitiwala. Gusto niyang makita sa atin na tunay tayo nang hahawak sa Kanya. Kaya kung minsan, nagtatagal yung Kanyang pagtulong, ngunit hindi mawawala yun. Mararanasan natin yun. Kailangan lang umasa tayo. Kinakailangan lang magpumili tayo. Itaguyod natin ang ating sagutin at darating din ang panahon. Siyang ating magiging kanlungan at sanggalang at yung mga pangako niya ang pagmumula ng ating pag-asa. Ngayon po si Sharvin, masigla po. Masigla naman na bata. At masasabi ko po na nasubok na po yung tatag ng pananampalataya ng anak ko. Sa bawat pagsubok po na naranasan namin, tanging siya din lang po ang tumulong sa amin. Sa bawat pagsubok, mas higit po natin kailangan ng Diyos. So, doon po, nahanap ko po yung kapanatagan na hinahanap po para sa mga anak ko. Malaki po yung naging tulong sa amin ng Iglesia ni Cristo. At pinakaano po importante ay maligtas kami. Sobra pong halaga ang mga turo ng Ka Eduardo sa pagpapahalaga niya sa bawat kapatid. Nakita rin po namin yun, lalo na po pag siya nangangasiwa. Talagang mararamdaman po namin, nararamdaman ko po, ako po, na talagang mahal niya po ang bawat kapatid. Kaya
masaya po kami.